Hello, hello, hello! So magandang araw sa inyong lahat na mga nanonood ng videos na ito. So ngayon, ang gagawin natin ngayon ay pag-aaralan natin ng isang makabuluhang lesson na sa mathematics lang natin maririnig. Kaya alam ko, handang-handa na kayo sa ating gagawin ngayong panibagong lesson na ating pag-aaralan sa araw na ito. Yan. So, ang ating lesson for today is the properties of real numbers, which is our lesson 5. Bago tayo magpasimula sa ating lesson, hayaan nyo munang basahin ko sa inyo ang sinabi ni John Lewis von Neumann. Nang sabi niya, if people do not believe that mathematics is simple, it is only because they do not realize how complicated life is. Kaya napakagandang sinabi ni John Lewis na kapag hindi natin pinaniwalaan na madali lang talaga ang math, kahit talagang mahirap, no? Madali lang talaga ang math, pero dapat mas ma-realize natin na ang buhay talaga ay mas komplikado kaysa sa pag-solve ng mga mathematical problem. Kaya simulan natin ngayon sa pinaka-basic ng uh, algebra, ang ating lesson, which is the properties of real numbers. So, ipapakita ko po sa inyo yung structure o yung chart ng real numbers. So, kung makikita po natin, ang real numbers ay nahati po sa dalawa, rational numbers at irrational numbers, na pag-aaralan natin yan mamaya. Under the rational numbers, we have integers, terminating decimals, fractions, non-terminating and repeating decimals. At sa integers naman, we have whole numbers, negative numbers, and we have also natural numbers and zero for the whole numbers. And when we say irrational numbers, under nito ang non-terminating and non-repeating decimals. So pag-aaralan natin yan isa-isa ngayong araw na ito. Okay. So, real numbers are the combination of all the number systems. So pag sinabi pala nating real numbers, ang pinag-uusapan natin dito ay yung pinagsama-sama nating number na alam natin doon mismo sa number line. So lahat ng pwede nating ilagay sa number line, ang tawag natin doon ay real numbers. At real number is either rational or irrational. Mamaya, aalamin natin ano nga ba ang rational number at saka irrational number. And sabi dito, it cannot be both. So, mali pa lang sabihin natin, a real number is both rational and irrational. But the correct is, all real numbers is either rational or irrational. And notes that all numbers are real numbers. Lahat ng alam nyong number, ito man ay fraction, decimal, lahat po yan ay tinatawag nating real numbers. Meron po tayong iba't ibang category ng real numbers. Ayan. So, unat, may tinatawag tayong natural numbers, may tinatawag tayong whole numbers, integers, rational numbers, irrational numbers. Ayan. So, yan po yung mga iba't ibang category of numbers in the real number system. Ngayon, pag-aralan natin ang ibig sabihin ng natural numbers. So, pag sinabi nating natural numbers, those are the counting numbers. Or, mas kilala siya sa tawag na counting numbers. Pag sinabing counting numbers, yung alam natin, nung tinuro sa atin ng mga magulang natin nung tayo ay bata pa, yung 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, and so on and so forth. So, yun ay tinatawag nating counting numbers. Ayan. May tinatawag din tayong whole numbers. Sa whole numbers naman, sinama lang natin yung zero. So pag sinabi nating whole number, kasama doon yung zero hanggang sa mga counting numbers na alam natin. Okay. Ngayon, sabihin nga natin kung ang mga sumusunod na number na nakikita natin ngayon ay natural numbers. Kaya ba natin? Okay, tingnan natin. 162. Ito ba ay natural numbers? Yes. Ang 162 ay natural number dahil siya ay kasama sa counting numbers or sa tinatawag nating
natural numbers or counting numbers at saka siya ay kasama din sa whole numbers. Okay. How about 0.35? Siya ay hindi natural numbers dahil it is a decimal. So pag tandaan natin, pag sinabing natin natural number, yung mga number talaga na alam natin na counting numbers. Okay, negative 3. Ang negative 3 naman ay hindi rin po siya natural numbers dahil sa natural world, wala naman tayong negative 3. So, yung negative 3 is, sa atin kasi, yung negative 3 is just a representation of a backward or below. Yon. So, yun po yung ibig sabihin ng negative. How about 4/7? Siya po ay hindi rin siya natural numbers dahil siya ay isang fraction. At hindi lang siya dahil fraction, kundi kapag kasi ni-lowest term natin siya or sinimplify natin, ginawa natin siyang decimal number, ang sagot ay 0.571429. So, paano po yan nakuha? Divide nyo lang po yung numerator sa denominator. 4 divided by 7 is that is the answer. Yan. How about 20/5? Actually, ang 20/5 ay isang natural numbers. Although it's a fraction, pero pag sinimplify natin yung 20/5 or 20 divided by 5, ang sagot ay 4. So, kasama din po ang 20/5 sa natural numbers. Nakuha nyo po? Sunod. Sagutan natin itong question na to. Which of the following is the set of natural numbers? A, -3, -2, -1, 0, 1, 2, 3. B, 0, 1, 2, 3. C, 1, 2, 3, 4. D, any number that can be written in the form of A over B. So, ano kaya ang ating sagot? So, tama. Ang
How about 2,356? Yes, it's also a or an integers. Yan. Kasi siya ay isang counting numbers at kasama din siya sa whole numbers. Which of the following numbers is a natural number, a whole number, and an integer? A. 3, B. 0, C. 0.3, or letter D. negative 8. Ang tanong dito, alin dito ang natural number, whole number, at integer? So, ang sagot ay A. Bakit? Kasi si 3 ay isang natural number, isang whole number, at integer. Si 0 ay hindi kasama sa tanong. Bakit? Hindi kasi siya natural number. Si 0.3 naman, lalong hindi siya kasama dahil siya ay decimal number. Si negative 8, siya kasi ay negative integers. So, hindi siya kasama sa natural at saka sa whole number. Ngayon naman, pag-aralan naman natin ang different ng rational numbers at irrational numbers. So, pagka sinabi nating rational numbers, those are the numbers that can be expressed as a fraction or A divided by B or A over B. This set includes the integers, terminating decimals, and repeating decimals. So, pag sinabi nating terminating decimals, yun yung mga decimals na nag-e-end like 0.1, 0.25. So, mga tinatawag natin siyang terminating decimals. Pag sinabi naman nating repeating decimals, yun yung mga decimals na paulit-ulit na niyang yung number na yun, paulit-ulit. Like 0.11111, 0.3333, 0.121212, lahat po yun ay tinatawag nating repeating decimals. So, ito po yung mga example ng mga rational numbers. Ang 2 ay pwede natin siyang gawing fraction na 2 over 1. Diba? Another example ay yung mixed number natin na 3 and 1/4. Pagka minultiply natin ang denominator sa whole number plus the numerator, pwede natin siyang gawing improper fraction like 4 times 3 plus 1 is 13 over 4. So, 3 and 1/4 is also 13 over 4. Ang negative 0.25 can also be written as negative 25 over 100. Ang 1/3, since siya ay fraction, sabi natin, ang rational number ay pwede siyang maging isang terminating decimals or repeating decimals. So, ang 1/3, pag ginawa natin siyang decimal, pag dinivide natin yung 1 at saka 3, ang magiging sagot natin ay 0.3 repetitive. So, mag-uulit-ulit lang yung 3 na yan. So, isa din po siyang rational numbers. Ang irrational numbers naman, ito naman po ay mga numbers that cannot be expressed as a fraction of integers. In decimal form, they are the numbers that go on forever without a repeating pattern. Some examples. So, pag sinabi nating irrational numbers, obviously, we cannot express it as a fraction. Hindi siya pwede maging fraction. Kasi, siya ay isang decimal number na wala man lang nagre-repeat na pattern. Kumbaga kanina pinag-aralan natin yung repeating decimals. Ngayon, ang irrational numbers, yun yung mga numbers na decimal na wala siyang paulit-ulit, iba-iba siya. Example, yung square root ng 2. Pag kinumpute natin yung square root ng 2, kung mapapansin natin, ang kanyang square root ay 1.4142. So, ibig sabihin, walang nauulit. Although may naulit na 1.4 at saka 1.4. Diba? Pero hindi siya naulit na sa 2. So, nag-iba na siya. Hindi siya repetitive. Another one, yung ating pi na 3.1415 and so on and so forth. So, yan po, hindi po nauulit yung kanyang decimal numbers. So, wala pong repeating pattern na nagaganap. Another one is 45.9492. Ngayon, i-identify natin ang mga numbers na ito kung sila ba ay rational numbers o hindi. So first,
0.27 na may bar sa taas. Ito ay isang rational number dahil siya ay isang repeating decimal. So, pag nakakita kayo ng bar, ibig sabihin nun, paulit-ulit lang yung 27, 27, 27. Square root of 121 is a rational number dahil ang kanyang sagot ay 11. Ang tawag natin sa square root of 121 is a perfect square. Kasi pag sinabing perfect square, may whole number yung kanyang sagot. 3 is also a rational number dahil siya ay whole number. Siya ay pwedeng gawing fraction na 3 over 1. Ang negative 1 over 4 naman ay isa ring rational numbers. Kasi ito ay pwedeng isimplify sa terminating decimal na negative 0.25. Ang 0.01010111 is not a rational number because it does not repeat. Hindi siya nag-uulit. Walang repeating pattern na nagaganap sa kanya. Sabi natin kanina, pi is also not a rational numbers kasi ang kanyang form ay 3.141592.6 so on and so forth at hindi rin ito nagre-repeat. Ang square root of 3 is also not a rational number dahil ang decimal form nito ay 1.7320508 so on and so forth. At ang kanyang sagot ay hindi natin tinatawag na perfect square kasi mayroon siyang decimal number. Now, which of the following numbers is not a rational number? A. 0.2, B. 4, C. 5.7, D. 3.121221222. Alin dyan yung hindi rational number? Correct, letter D. Kasi ang kanyang decimal ay non-repeating or wala siyang repeating pattern na nagaganap sa kanyang number. Now, alin naman dito ang mga irrational numbers? So, sila yung kabaliktaran syempre ng rational number, irrational numbers. So, we have 0.13, meron siyang bar. So, siya ay isang repeating decimal numbers. So, siya ay hindi irrational numbers. 5 is obviously not an irrational numbers because it's a whole number at pwede siyang gawing fraction. Square root of 49, since square root of 49 is a perfect square, ang sagot ng 49 ay 7, dahil 7 times 7 ay 49. Negative 1/2 is also a rational number dahil ang kanyang decimal form ay negative 0.5. Ito kanina sinabi na natin to 0.0101101111 ay isa naman siyang irrational kasi it does not repeat and does not end. So, hindi siya umuulit at hindi rin siya nakakarating sa end. So, 4 pi. Kahit na may number 4 siya, still, isa siyang irrational number dahil sa pi. Square root of 6 is an irrational number dahil ang square root ng 6 ay hindi perfect square. Ang kanyang decimal form ay 2.449484. Which of the following numbers is an irrational numbers? A. 0.81, B. 9.02, C. 5, D. Square root of 2. Ang tamang sagot ay letter D, square root of 2. Dahil ang square root of 2 is not a perfect square. So, kung titingnan po natin yung Venn diagram ng real number system, ito po ang kanyang itsura. Kung mapapansin nyo po, lahat ng natural numbers
sakop niya ang integers, whole numbers, natural numbers. So, ibig sabihin, lahat ng natural numbers ay rational numbers. Lahat ng whole numbers ay rational numbers. Lahat ng integers ay rational numbers. So, ibig sabihin, kung ano yung nakapaloob sa kanila, pwedeng kasama sila. Pero, ang problema, si irrational number ay hindi nag-intersect sa rational numbers. So, ibig sabihin lang yan na walang irrational numbers na nasa rational numbers and vice versa. So, ngayon naman, pag-usapan natin ang properties of real numbers. So, ang una ay tinatawag nating closure property of addition. So, ang ibig sabihin nito ay yung pinaka-simplest form niya na a plus b is equals to a plus b. So, pag pinag-add natin ang example, pag pinag-add natin ang 7 plus 3, ang sagot ay obvious na 10. Ganun din sa multiplication, a times b, ang sagot ay dapat a times b. So, 7 times 10, ano ba yung sagot, ang product ng 7 times 10? It's 70. Meron din tayong tinatawag na commutative property of addition. Pag sinabi natin commutative property, ito yung property na meron ng addition at multiplication na kahit baliktarin natin yung kanyang mga numbers, parehas lang ang magiging sagot. Kaya siya a plus b equals b plus a. Ibig sabihin, parehas lang ang a plus b kahit na sila ay binaliktad sa b plus a. Just like this, 2 plus 3 at saka 3 plus 2 ay parehas na ang sagot nila ay 5. Ganun din ang multiplication, may commutative property din siya. So, just like 2.3 is equals to 3.2, ang ibig sabihin nitong dot ay multiplication. So, kapag nakakita kayo ng isang bullet o ng isang dot na malaki, it implies multiplication. So, pag tinimes natin ang 2 at saka 3 at 3 at saka 2, parehas lang ang sagot nila na 6. By the way, ang commutative property ay para lang sa addition at sa multiplication. Wala pong commutative property ang subtraction at ang division dahil kapag binaliktad natin yung kanilang number, mag-iiba ang kanilang sagot. So, pag sinabi naman nating associative property of addition at associative property of multiplication, sabi naman dito, ang ibig sabihin nito, kahit sino yung pwedeng mauna na i-add, parehas lang naman yung magiging sagot. Kung mapapansin natin, a plus parenthesis b plus c is equals to parenthesis a plus b plus c. So, pag 2 plus 3 plus 4, kahit unahin pa natin yung 3 plus 4 or 2 plus 3, parehas lang kanilang sagot na 9. Kahit na sino pa ang mauna. So, yun po yung ibig sabihin ng associative property of addition. Ganun din sa multiplication, kahit sino ang mauna, parehas lang din po ang magiging sagot. So, 2 times 3, parenthesis 3.4 or dot 4 is equals to 2 times 3 parenthesis times 4. So, kahit na pagbali-baliktarin natin, o kahit na sino pa ang mauna sa kanila, ang magiging sagot niyan ay laging 24. So, yun po ang ibig sabihin ng associative property. Pag sinabi naman nating distributive property, ito yung multiplication o relationship ng multiplication at addition na kapag i-distribute natin daw ito, si A times B plus C, pag dinistribute daw natin si A times B plus A times C, parehas lang ang magiging sagot. Tulad nito, 2 times parenthesis 3 plus 4 is also like 2 times 3 plus 2 times 4. Sagutan nga natin to. So, 3 plus 4 ay 7. So, i-times natin sa 2, ang sagot ay 14. Kung ito naman ay 2 times 3, 6 plus 2 times 4, 8. 6 plus 8 ay 14. So, parehas lang ang sagot. So, pag sinabi nating distributive from the word itself, nagdi-distribute yung letter sa addends ng addition.
Another example is additive identity property. So, ibig sabihin lang nito ng additive identity property o pag sinabi nating identity property, lahat ng mga numbers na pagka pinerform natin yung kanilang mathematical operation, yung whole number o yung natural number, yun pa rin ang magiging sagot. Sa addition, nagiging identity property siya kapag ka 0. So, ibig sabihin nun na si A, pag pinlas natin, kahit anong number na pag pinlas natin sa 0, ay A pa rin ang sagot. Parang 3 plus 0, 3 pa rin ang sagot. Ibig sabihin, etong number na nandito o nandito, kung siya man ay i-add natin sa 0, siya ay mananatiling siya pa din. Sa multiplication, ang identity property na ginagamit natin ay 1. So kapag minultiply natin ng kahit na anong number sa 1, mananatiling yun pa rin ang number niya. Tulad ng 3 times 1, 3 pa rin ang sagot niya. Okay. May tinatawag din tayong additive inverse property. Pag sinabi nating additive inverse property, ito naman ay isang property ng addition na kahit na baliktarin natin, yung positive at negative, parehas lang din sila na magiging sagot. Tulad nito, 3 plus negative 3 is equals to 0. So, hahanapin lang natin yung kanyang zero properties. So, yan. So, kung mapapansin natin, baliktad ang kanilang sign. So, 3, positive, negative 3. Sa multiplication ay may inverse property din. Pero, walang kinalaman dito ang signed number. So, ang ginagawa lang natin ay, minumultiply natin yung A sa fraction. Kunyari, 3 times 1/3. Para maging 1 ang kanyang sagot, dapat lahat ng kung ano yung number na whole, i-multiply natin siya sa 1 over sa kanyang sarili. Parang 3 times 1 sa kanyang sarili na 3. Para maging 1. So, yun po yung inverse property. Pag sinabi naman nating zero property, yung kanilang sagot ay 0. So, A times 0, any numbers that we multiply to 0, kahit na million pa yan, it will be 0. So, that is zero property. Okay, trivia lang. So, si Sir William Rowan Hamilton, 1805 to 1865, is an English mathematician who was the first one to discover or to use the term associative extensively to mean grouping of terms. So, si Sir William po yung nag-discover or nag-use ng salitang associative. Ayan, so thank you very much guys for listening and I hope na marami kayo natutunan sa ating lesson na ito. God bless!